Ana. Okay, so agyaman kami kadig dyan nagdinggig kaya kita nang subaybay ka dito ay topic ko mi. Bawi kami mamaya. Bawi kami mamaya siguro sa hi-fi. Medyo nagka-problema lang kaninang umaga. Dahil kami live mikit madiag live. O, diba? Shoot ka rigat na mga idol. Kaya may sabay siya, di may isang mang troubleshoot na siya, digital media digital assistant da. Di kapilitan. Lang nagsasaot yung apo. Medyo all around. Kaya, diba? Sa ti mapagwadan nga, kasi mapagwadan nga empleyado, diba? Mga idol. Awan DJ dano na do masya kumaya mo hindi DJ la tanong ko. Kumayat kayo na daw. Ti Dakis Idol Glenn. No, awan pa ni Ma'am Leonora. Baka si kape ag-manager na pala na doon. Hanga na labit nga mapasama. Maya. Sulat ni King of Proxy. Dito yan na IFM Lawag. Anyway, idol yan. maraming salamat po sa mga nakinig. Di kita aglalalo ka di kita kwata yun. Di kita nagbayboy at Facebook Live. Ken of course, dito yung usapang abuse of power. No? Adda ka ti kapangyarihan, don't abuse it. Yes. Obraham kit di nga mangi tanok kada kita kakadwa mangi tandudo hanga de Or be the role model. Yes, be the inspiration of everyone. Be the inspiration. Isikat yung baling pagwadan, pagsarmingan da kasi empleyado. Ken tapno anya dito yun. Umado pa DJ maiwaras DJ kinasaya at kinagwapom. O ba? Kinapintas mo. O, di ba? Kasi lang talaga. Kasi lang kasimple ti managbiag. Simple lang ti managbiag nung maawatan nyo. Okay, so thank you so much. Para no bigat man siyak niya apong Glenn talaga. Idol Glenn Batuyog. Bye-bye. Peace. Salamat.